Hello guys! Welcome back to my channel. So mirror ano po tayo intro. Nagagandahan kasi talaga ako dito sa ginawa nila dito sa unit na to, which is yung ating Elena model dito sa Bria Homes. Ang ganda ng pagkaka-design, pwedeng-pwede nyo siyang gayahin. So samahan nyo po akong ikutin itong ating studio type unit. Today's video, Elena house tour naman po tayo dito sa Bria Homes. Yan. Ipapakita ko sa inyo yung studio type unit namin, which is yung pinaka-affordable po natin dito sa Bria Homes, which is ang ating Elena model. So, ang ipapakita ko po sa inyo is ang ating dress-up unit. So, ayan, pasukin na natin ang ating enhanced unit na Elena. Si Elena po ay 22 square meters ang floor area and a minimum lot area of 36 square meters for inner unit. Ayan, so studio type po ito. Ito po yung mag-e-enhance po nung unit po ninyo. So, interior designs, appliances, and furnitures are not included po. So, ayan yung living area mo. And then, dito naman po ang inyong dining area. Ayan. And then, dito naman po ang inyong bedroom. Ito po pwede nyo pa pong gawing 2 bedrooms kung sakaling kailangan nyo pa po ng another room pa. So, pwede siyang maging 2 bedrooms. Then, dito naman sa area na to, ang inyong kitchen. And then, of course, meron tayong toilet and bath. Complete fixtures na po ito upon turnover. So, ganyan po siya kaluwag. Etong door naman na po na ito, papunta po ito sa service area. Yung service area po natin, pwede nating i-enclose at gawing kitchen or laundry area. So yan ang ating Elena model. For only 3,000 pesos po, makakakuha na po kayo ng unit dito sa Bria. That's the end of our house tour and I'll see you on my next video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please do subscribe and click that notification bell para ma-update po kayo sa mga bago nating uploads. Follow nyo din po ako sa aking Instagram account and Facebook account, Girlie Lagman. Thank you! Bye!